Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mga isyong napapanahon, mga kwentong pinag-uusapan, mga balitang dapat niyong malaman. Kasabay ang mga awiting inyong kinagigiliwan, pag-uusapan, hihimayin at papakinggan sa programa Kasurog ng Bayan. Kasabay ang nag-iisang Coronel on Air, Colonel Gilbert Utiba sa programa Kasurog ng Bayan sa BicolNet TV. At ngayon, narito ang nag-iisa Coronel on Air, Gilbert Utibar sa Kasurog ng Bayan. Okay, Gus Maray na hapon po sa inyo ka, boss. Mauran na hapon po sa hapon na ini. Okay?
Okay, sa mga viewers ko is watching this afternoon, welcome po kamo sa programang Kasurug ng Bayan. Ako po ang inyong lingkod, Gilbert Bolivar Otivar. Nagbabalik po sa inyo ang programa ko ngunya ng hapon. Okay, sa gabos po na nag-viewing and watching subscribers, sa lahat po, sa gabos po ng mga tugang ko, mga amigo ko, padaba ko, mga kuya, ate, bunso, friends o eagles, nayaon po ngunyan sa ibang nasyon. Diyos maray na hapon po sa ito boss. Sa mga 6 provinces of Region 5, okay, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, Camarines Norte, and Albay. Okay, sa gabos po na Regional Headquarters ng Philippine National Police. Diyos maray na hapon po sa inyo boss. Welcome to my program. Pag-ibanan po kita di isang oras, digdi po sa kuyang programang Kasurug ng Bayan. And may mga important kitang events na mga papaaram, and at the same time, mga ongoing na mga activities po ngunyan digdi sa tuyang kapalibutan. Especially po sa Pilipinas, sa mga probinsya, sa gabos po ng mga syudad, at sa gabos po ng munisipyo. Welcome po mga boss. Okay. Sa mga viewers na po who is watching sa my programa ko, you are very much welcome to give your greetings, ano man po ng mga public announcement. You are very much welcome. Greetings, birthday greetings, anniversary greetings, whatsoever, kamo po ay very much welcome to my program. Ipaabot po ninyo sa itong mga mga important, at ako po i-broadcast ko po sa inyo yan. Sa gabos na po ng mga workers this afternoon, nasa opisina, nasa private, or ano pa man, please keep safe sa mga nakalipas na mga aldaw, na bulan, asin sa presente po, nakul po na mga nangyaring road self or accident na nangyari po sa tuyang mga kapalibutan. Kaya I just do hope na kita po ng mga padre di pamilya, mga madre di pamilya, mag-iingat po kita. Kasi ngunyan po, okay, mahirap po na ma-disquido, and at the same time, mahirap po magkasakit. Po, and yun nga po ang mga sitwasyon dahil nga sa panahon na as of now po, ang Bicol po siguro this time dahil na makikita nyo na signal na bagyo, but this time we are experiencing na mga pag-ulan-ulan, puro buksong uran, at the same time may dito na paros, malipot na panahon. Kaya po sa mga kakianta, okay, bantay timaray para po dahil magkahiri lang. Okay, again, just pa rin hapon po sa inyo boss. Welcome po kamo sa programang Kasurug ng Bayan. Ang inyong lingkod ulit, Gilbert Otivar. Padaba ko po kamo. Okay. Before I start, pinapasalamatan ko po ang sa kumuyang station manager, si Kuya Nel Atuon, and sa muyang production manager, si Tony Ke, and sa gabos po na anchor dito sa Bicol Need TV. Diyos maray na hapon po sa gabos. Okay. Ngunyan po na hapon, may mga ongoing po kita ng mga activity, especially po dyan sa ABL, Arangkada Banwa Basketball Tournament na nagpuon po kayo ng alas 8 umaga. And sa ngunyan po, still ongoing po ang sa tuyang Magayunon na basketball po dyan sa tuyang Daragang Magayon covered court. Daan sa kuyang mga idol na mga SBP sa mga basketballista ng Pilipinas, iyo po ang nag-repito or nag-referee po dyan sa ongoing na Arangkada Banwa Basketball Tournament. Yan. Kaya sa mga gusto po mag-iling, it is a free po yan. Yan, Arangkada Banwa Basketball Tournament. Dahil po sa tuya na local government yung Daraga, especially po sa tuyang mayor ng Daraga na si Awin Baldo, na dahil ining
makawat na hindi na-postpone, but this time, nangyari na po. Kaya magayunan po ang kakarawat yan. And sa mga players na po, yan, enjoy your playing basketball po. Kaya I'm happy to see that our children, pati yung mga mga kabataan natin ngayon, na-hook sa basketball. I love basketball. Kaya let's give them a chance na makapag-participate po sa mga kaakian dyan sa basketball. And siguro, ang costa naman siguro dyan, katawan man yung break, ang gumos na player, that they can enjoy to play basketball, and at the same time, magayunon po na ang mga kakian tangon yan, talagang they much maski nag-request, Papa, makali daw ko Papa ng new pair of shoes pang basketball. Kaya kita na mga magurang tawag ng break ang sa tuyang kaakian na ibakal. Basta kaya sana. Kung hindi kaya, dyan lang sa ukay-ukay. Kapag ano na yan, makapilit magkita mga magayon na mga basketball shoes dyan. Ako lang po sa basketball. Okay, like my twin boy. My twin boy talagang walang hilig sa basketball. Ako talaga from elementary hanggang college, basketball ang hilig ko. But sad to say na my twin boy, walang hilig sa basketball. But they much like to swimmer, to mag-swimming. Kaya swimmer ang duwa. I'm happy na ang mga kakian i-excel sa gusto ninda. Kaya mag-practice ito mag-basketball, nahilig ninda swimming. Kaya sabi ko, go mga anak, don't worry. Basta gabos na mga agad din doon ng mga gamit sa panglangoy, tatao ko. Basta after tapos kang swimming, pag sa eskwelahan, pagayunon. Okay? Bago pula ako magpadagos, unin sa mga screen ko, may nag-watch na sa programa ko. Kaya ay ma-happy, ay raon sinda. Okay. Panginit po, kasakuyang padaba na si Mark Haben Perez. Yan. Good afternoon po, Sir Idol. Mark, salamat na maray, Mark. Aram ko man na busy ka dyan sa indong net baby man. But hindi na yung inyong lingkod, padaba mo na Sir Gilbert. Tuminipay na. But anyway, padaba ko mangyari ang my former net baby man. Okay, basta dati sana. Baga na you're going to proceed to other net kung talagang si Inso na pupusuan mo. Okay, ano ba kayaan? Baga masakit ka baga ng ning butterfly. Pakaduman mo sa rungburak, malayo ka naman sa rungburak. Kaya yan. Then at the same time, kumao na po, ining Bicol Net TV, ang SMBT, kaagila ko. Yan, kaagila. Kaya, ang agila, mapinadaba-daba. Pinagkop ako kaagila ko, tingdi sa Bicol Net TV. Okay? And thank you man, Mark, pag-viewing na programa ko, padata ko ito. And also to my commissioner, memory, si Commissioner Erwin Mapula. Okay, shout out SB Pidera, BC sa EBBL. Yan, amo po, pig-mention ko na po, Okay, sa mga snappy na mga pagriba ko diyan sa Samahang Basketball sa Pilipinas, yan, Daraga, Elite, Referee Association. Okay, good luck and please do right call. Okay, sabi ba duman sa pag-seminar ta sa nagatin pala nako, so 3 days na SBP work seminar and workout. This time na talagang during my 3 days na pag-attend ko po duman sa pag-prepare. Ako, masya ako ani duman og mao na ko ta ang sarap pala duman na nagakapot is an active member of the Philippine National Police. Batch 2007. Pakailing sa kuya, Sir, why are you here? You're already auxiliary retired from the film service, but you are here to attend the seminar workout. Sabi ko, Sergeant, aram mo ba sabi ko ako? I'm a workaholic person. And since pa na naserbisyo ako, I almost love to be more makisi-kisi. Yan. Kaya this time sabi ko, abo ko magpara stay sa house to enjoy as a retired person.
I want to have another journey in my life. Yan. Kaya rinab ko ining 3 days na ini. Maski medyo mahal-mahal, but I think it is another again responsibility. Okay. Now, during the 3 days of seminar, workout, duman ko na araman na how to be a good referee. Basta, you should have to stick to a basic, sabi nung nagturo, sa basic ka lang. Grabe talaga, grabe ang nagiling ko duman na magayon ng mga big lecture. May mga presentation, may mga PowerPoint na mga big show siya, big conduct niya about mag-referee sa mga high level na mga pakawat. Like ABL, yung mga national or professional league. This time, I happy na even I am already wranglers na, but I hope to be a good runner sa basketball. Nagtalagan talaga ako. Ilan kalamangan kang mga player sa basketball na nag-referee ka. Dahil aram mo na so mga violations, mga fouls, mga techniques, and so forth and so on. Diit na lang na iro-iro how to execute kang mga call, right call, kang mga using your hand. Kaya this time, I'm happy na natapos ko itong 3 days na ito. And during the final day, sa pang third day, dito ko na-meet na naman. So parang masi-masi na naman. So bagang army dasin sa PNP, duman from head to feet. Yan. Talagang in-exercise kami bago magpuhon mechanics kang pag-referee. Kaya, gentlemen and ladies, mga madam, mga sirs, talagang, it's a big responsibility ang referee. Yaon dyan ang mga pagkukutsa, pagkakantsaw, pagmumura, ang mga players, at the same time, the bystanders, the meron, the coaches, and so whatsoever. If ever your call is sala, pagtawag mo nga sala, yaon dyan. Kaya sabi ko, dapat po, let us respect our basketball referee. Kung ano man yan. Not all times po, perfect and call kan referee. But they are only human. Okay? Kaya, again, sa mga SBP, DERA na ongoing niya na pag-referee dyan sa Arangkada Banwa Basketball League, sa kuya na Commissioner Erwin Mapula, sir, bro, Diyos maray na po. Enjoy po kamo mga referee. Hoping na is another point or puntos kang ABL because napili po ang SBP DERA para po mag-officiate sa basketball officiating dyan po sa Daraga Arangkada Banwa Basketball League. Good luck and God bless sa gabos na referee. And also to Ray Abanyo. Okay, salamat sir. Okay, ini si Ray Abanyo. Nag-uli lang ini sa Pilipinas just to attend the 3 days SBP workout and seminar. And nakita ko po sa iya na during his mga posted pictures that he is attended sa mga liga duman sa Dubai. Snapinin ka nini. Kaya I'm happy to meet you, Ray Abanyo. Si Ray Abanyo, taga Bulan nini. Kilala niya kayo ni si Hermanong anak dito, teacher. Sabi niya, kilala ko nga si Hermano mo. Okay, thank you very much, Ray Abanyo, for viewing and watching to my program. Good luck mamaya sa pag-officiate mo sa basketball. Okay, salamat na marami for mga pictures na big post mo. And also to Warren Perelunya. Sabi niya, snappy afternoon, sir. Opo. Warren, good luck. Kumusta pala ang sukawat nindo? Kawat. Mga players na dyan sa barangay cover. Puno na ang standing. Kang 16 up, 16 under, 18 under, then 22 years of old above. And also 40 up above. Okay, good luck sa mga kawat nindo. Ingat lang. And also to Abil Bahilyo. Snappy ni si Idol Abil Bahilyo. Good afternoon, Sir Idol. Opo, Idol,
may ano kita, may gale warning. Dahil magpara na anaya magbuso ha. Aram ko na snappy ka, but always pakalmado nga niyang dagat bago kita maglayag po. Okay? Padaba ko kay ka-idol Abil Bahilyo. Okay? And also to my kuya, Ayan Reno Valles. Sabi niya, good afternoon, kuya. Padaba ko ikaw. Opo, welcome. Maintain po yan, kuya. I also love you. Padaba ko man ikaw. Okay? Good luck dyan sa Sorsogon. And also to Nilia Marcaida. Yan. Good afternoon po, Sir Otivar. Wow, thank you very much, ma'am, for viewing, watching to my program. Salamat na maray po. Thank you very much po, madam. And also to Joy de la Cruz Romano. Sabi niya, rainy afternoon po, idol. Opo, grabe nga ni. Pagdidi ko nga ni sa estasyon, Joy, basang-basa ako. Naisinlain na oran, hindi magkapote. But anyway, schedule is schedule. My schedule is 2 p.m. Dapat 1 hour before, yaong ka na sa station. Hindi ka nakatraming. Yan ang always my motto. Maski sa PNP pa ako. Pag may mga conference, dapat 1 hour before the conference, yaong ka na. Tanganing abot mo, you can stay relax, you can rehearse pa, and at the same time, prepare ang beauty. Thank you very Okay, thank you very much po, Joy. Salamat. Kumusta rin dyan sa Barangay Cuba, Roberta? And also to my Sir Idol Ray Mapusaw. Sabi niya, Sir OTV, musta po ang update tabi sa Bagyo? Mamaya. Okay, yan dyan, tab. Latubong ko yan. Aywa ko didi kudi ko tabi. Idol Ray, babasahon ko para sa imo. Okay? Wait, just wait. Hindi ka magalit sa programa ko. Unay manapot ko sa imo. Today is Tuesday. Okay. Sa inyo yan ang flying school. Aram ko man, break ka mo ngunyan. Siguro may mga pigadit-dit pa man sa mga eskwelahan nindo, but mga padaba ang flying school. Dudulag, baka 3 hits na nga ako. Payaan ko na yan. Basta. Yan naman ang apot ko sa inyo nyan, Idol Ray Mapusaw. Sa inyo nyan ang flying school. Mamaya, discuss ko itong request mo. Salamat. Padaba ko pa Idol pa din. And also to Dons Oraa. Yan, padaba ko yun si Dons. Sergeant Dons, siya retired also, PNP. Good afternoon, sabi niya. Good afternoon, Idol. Yan, yun si Dons Oraa. Kat panahon, during my PNCO days, officers days na ako. Ina mga idol ko, in terms of Intel Works. Kaya, saludo ako ini. Salamat na maray po, Idol Dons Oraa, sa pag-viewing and watching to my program. Padaba ko pa ikaw. Okay, pwede ka man po, Idol Dons, mag-greetings. Kung ano man po ipapaabot sa group sa Pry. You're very much welcome po. And also sabi ni Idol, shout out po, watching from DMS. DMS, Daraga. Dunya Maria Subdivision. Wow, po. Thank you very much po, Idol Ray Abanyo. Diyan ka pa sa Dunya Maria Subdivision. Tagas naman Magayan. Okay, anyway, thank you very much po, Sir Idol Ray Abanyo. And also to Edwin Lutibio. Shout out pa din, watching from Abu Dhabi. Abu Dhabi. Wow, si classmate ko. Sir Abanyo, sa Abu Dhabi man ninyo, iba man ang Abu Dhabi sa Dubai. Tabagang magkapares man sa nabaga, Dubai, Abu Dhabi. Maglalaan ka mong doon sa si classmate Edwin Lutibio. Kasarabay sabi ko nung high school, mga matali ni kaya naka-abroad. Ako patal, kaya naka-pulis lang. Joke lang. Okay, thank you very much po. Idol, pwede, Edwin Lutibio. Pag ako nasa Pilipinas ka, naguli ka one time. Okay, thank you very much po, Idol. Pwede, Edwin Lutibio from Dubai. Yan, Abu Dhabi. Yan, ingat yan pwede, ingat. And also to Jerry Miguel. Gandang hapon po sa lahat. Pa-shout out ang Hard Chargers family. Upo. Yan, ini si Jerry Miguel. Okay, salamat na maray. Kaini, tinabangan ako ini dyan sa paglakaw ko kang ko. So, the time na I'm already fully paid with my pristine para sa daga. Fully paid na ako, tinawan na ako certificate. Kaya tinabangan ako ini. Bayad na ako. So, itong pristine na ready dyan mo sana.
kita. Mga 100 years pa kita. Salamat, Idol. Okay, shout out sa Padaba kong Hard Charger Club, Hard Charger Family, sa Panginod kan sa muyang snappy, mapinadaba, very supportive na Idol, US Army Major Robert De Leon, retired. Yan. Sa kabus po ng mga officers kang Hard Chargers, kay Marvin Mucalig, kay Jerry Miguel, kay Ferdinand Bahamonde, kay Kontrabida Biktima, kay Abil Bahilio, kay Naps Napay, kay Ferdinand, Ferdinand na muna, kay ano yan, Romero, kay Joseph, kay Chad Suwan. Diyos maray na po sa inyo ka, boss. Salamat na maray for being watching to my program. God bless Hard Charger family. And also to Jonel Atos Estuye. Good afternoon, sir. Shout out from Manila. O, sa Manila ka pala, Idol. O, amo. Hindi ka nagkawat dyan sa ABBL. Bata ba may meron ko ang kawat mo sa mga crossover moves mo na naman. Namimiss ko yan. O, kaya ingat dyan sa Manila, tabi, Idol, Jonel. Ah, ingat. Okay, padaba ko ini. Snap ini. Matibay ini magbaile. Basketball player na. Matibay pa magbaile. Gayon. Okay, thank you very much, Jonel. And also to Noel Ramos. Good afternoon for po. Maintain ang gayon. Kumusta na lang sa Dabar Cards? Ta Kuya Gil. Opo. Maintain. Ang Daraga, Balaguer, Sagpon, yan. Sa kabus na barangay ka Daraga, dati sana, yung mga amigo ta. They are all now enjoying. They are all now relaxing. Idol ko yan. And also to my Padi Dudes Velasco. Sabi niya, pa-shout out po kan mga lineman on duty para maka-responde tulos pag may brownout. Wow! Ini si Padi, Engineer Dudes Velasco. Diyan sa NGCP, tama daw ako Padi. NGCP ka, napakor. Kung NGCP ka, yan. Kaya sabi niya, sa mga padabata na mga lineman, mag-iringat po kita. Yan. Taunisin daw, duty para mag-responde tulos sa may mga brownout. Yan. Ini. Kasubang gitabi, Padi, Dodge. Alas City pa pala sa amon sa Morales, sa Gibara, may natumba na nan kahoy na rugok na, tinamaan sa wire. 7, naguli ako alas 11, nagkailaw gaya alas 12, Pilipinas kung mahal. Pero talagang may nangyari. Bagyo baga. But the effect, the immediate action, may our Aleco, pag alas 12, nagkailaw na. Yan. Ngunyan, may ilaw na po. Salamat po. Pade, Dodge Velasco for viewing and watching my program. Good luck sa kawat na dyan hapon. And good luck for the championship game nindo. Kanta Maluya, battle for third sana. Naguluya kaya eh. But anyway, yan ang basketball baga sabi ko. Bilog ang bola. Nagpipirdihan sa last minute of seconds. Last seconds. Kaya mo na yan. Good luck sa kawat nyo dyan. Taon-taon pa sa indo. Good luck. And also may Pade. Okay, si Pade Ayan sa Gamescape. Good PM. Kuya Pade. Gayon ng boses. Muna ka, Pade, sabi ko sa imo. Maayos lang yun. Maya, magkakanta ko. Mapig-ayos na po ni CSM ining aparatos digdi. Kaya, dyan, pwede na ako mag-ungal. Ungal. Pwede magkanta gayon. Si Joy, mag-request ka Joy. Taan na puntul sa kanta mo. Okay, thank you very much Pade. Kumusta Naga? Mauran sa Naga Pade. Yan, ingat. Tapos Pade palan, kung mag-resume sukawat dyan sa sagpon, magbalik ka ta. Siguro ang standing nindo, 3 win, 1 loss. Pero kung kumpleto ka mo pirme, ka mo ma-champion. Pirme ko lang, amo nabig sabi ko. And also, Hides Lupango, pang RSTU 5. Opo, watching. Okay, very good. Yan. Okay, Mads, Heidi Lupango ng RSTU 5, Camp Johnson Miola, Legazpi City. Good afternoon. Yan. Again, pag ayo po, idol, ma'am, Madi na naman, available naman ako, pero I'm always available para po makapag-share ng knowledge sa mga bagotang pulis. I'm very much welcome para po sa Indo, Ma'am Heidi Lupango Cardel. Yan sa RC5. God bless po kay Sir Dugas ba yun? Salamat po. Sabi ni Warren, okay, Miyerkules, laro ng 16 under versus Gabawan. Kayun. On Friday po kami, 22 up versus Inarado. Yan. Sige, Warren. Kung wala coach, ako pwede ako mag-coach.
available ako pirmi para sa indo. Kung ako ang coach, pero kung ako ang coach, meron sana ako, OG Simpak sana ako, para palakpak mo sana ako. Basta, so request ko sa imo sa mga crossover moves mo, ipig-june ko yan. Okay? Kaya pasaramon mo po, idol pa de. Yan, ayawa rin ha. O, saram. Good luck sa games kang barangay cover. Good luck sa games. Padabata ka mo. And also to my padi, Nestor, Mihares, si Benz the second. Maray na hapon po, pading gayon. Maintain po, ingat pirmi. Opo, yan, ingat. O, padi. So, request ko si mo padabi, Nestor, padi. So, ano ta, bahay ko buta, maintain tapi pirmi ang gayunan. So, request ko si mo mga fixtures. As of now, wala pa lamang padi. Tapos, one time pa din, tapos ako dyan, nagtanaw sana ako sa padaba kong bahay kubo. Tadi mo na ako nagranita. Kamo na kay star. But anyway, tayaon ka, aram ko naman na maiguson ka. Yan. Okay, ingat yan pa de sa work mo, kay wife mo, sa family mo. Okay, God bless. Padaba ko pa ika pa de. And also to my snappy Madam Lilia Bon, watching from Pasay City po. Shout out po, sir. Wow, natadayaon ka sa Manila. Madam Lilian Bon. So mga agita, sinagkabantay. Siguro may nakaw ka mo dyan ni pamilya nindo. Okay? Okay, thank you very much po, Ma'am Lilia Bon, from viewing and watching to my program. Diyan ako pala sa Pasay City. Okay, ingat yan na, ingat. Yan. Also, good update. Good. Okay. Si Ray Mapusaw, di man po Sir OTB, nag-flying school, dinumog. So, dinumog so feeder. Kaya yan sana. Pero basta ayuning taklog. Pahit pirmi yan. Yan. Okay, maintain pirmi yan gayon, sir. Opo, maintain yan. Kaya kalo na ako. Tadi mong kalo ko, madali na ako makalbo. Regulars na po ako, Madam Diliamor. Kita, Kaya nagkalo ako, mas maganda pa na nakakalo. Pikita ko yan mga kaiba kong angkor digdi. Pag nakakalo, maray. Tapag yan naman pa, ang mo, minalawasunso angog. Thank you po, Ma'am Lilia Bon. Yan, kaya kay Primoy. Ray, this is Maso. Good afternoon po, Sir Tito Gil. Opo. Thank you very much po, Primoy Ray. So, kumusta sa mga pistahan? Tapos na? Hindi na ka muna dyan. Ingat sa pag-drive. Opo. Sige. Yan. Thank you very much. Okay. Yan. Okay. Ma'am na kita. Maduwa na kita sa mga importanteng detalyeta. Okay. Now, hindi pala. So, mga yaon pala dyan sa sa mga padaba ko dyan sa barangay cover. Kay Padi Art Gomez. Kay Madi Lina. Kay Kagawad Lina. And sa gabos po ng mga parents, mga padaba ko dyan ng mga nagbabantay dyan sa pagpasi orden kan tinampo. Salamat na mga nakitailing ko na nag-aabanti na sa Pico Paril. Pagliko mo duman sa may crossing kang tabon-tabon, Pico Paril na ito. Pero habang pigaayos naman so paliko duman, sarayo naman, pigakalot na naman, Pilipinas kung mahal. Kaya yan, dahil matapos-tapos ang traffic. Kaya magbilang ka ng 15 o 20 minutes bago ka makapasiring sa dumanan mo sa Baskaran o pasusugon ka and so forth and so on. Okay? Now, my topic today, anong ko muna so Kodigo Penal ko. May ko digdi, mga important na babasahon para sa indo. Okay. Wait, mas maray so surbol ang okay. Yan. Okay. Kahapon palan, today, kahapon is, July 24. Tama gayon? Our president, our president, PBBM, second zone na siya. Yan. Dahil pag second zone na niya kasuhapon, all regional offices, police regional office ng mga military, PNP, talagang alert. Nag-prepare para po sa kung ano man po ng mga eventualities like rallies,
like mga ano pa man. Kaya, so, Pro 5 ta, so Region 5 ta talagang nag-prepare. They conduct preparations for whatsoever scenario na may madabatang mga rallyista na marcha. So far, natapos man susuna ni President, magayon sa resulta. Based on my review, kansayang zona, so far, ang nailing ko lang duman na tatawan ng maray na, no? So, ibang ahensya. But, I'm happy na itong outcome about sa MUP pension law. Okay. Now, bali, so statement po kan sa tuya na second district our congressman Joey Salty Salceda na sinabi niya duman na nag-speech siya, nagsabi siya na siya ng ad hoc committee regarding po doon sa MUP military uniform pension law na dapat mangyari. Now, medyo magayon so pronouncement ng sa tuya na ni second district congressman Joey Salceda na siya ang Ways and Means Committee Chair. Sinabi niya na so MUP ngaya talagang pinag-adalan na ni Maray na bali so far ang mangyayari is dati sana kumbaga sa ang only natatamaan lang sa proposal na mangyayari sa MUP law itong mga new entrants na nakalaog pa sana sa military and PNP. Tatamaan kay itong bagong MU o itong pension law, pension system. Yan. Ngunyan, bali po, sabi duman na about sa mga retired naman, sabi niya na indexation dati sana or kung ano itong kung magtaas manggirarayso so sweldo kang mga active is still ongoing. Kaya kuminsan napaparong ko na talagang there is another changes na naman because naman mag-election. Okay? So nagpanakurot na ito sa military and uniform personnel active or retired man. Inipigmenso na naman niya. Medyo nagpapaamot. Kaya kita na mga retired, active, ngunyan, nagpapaamot sa mga pa-election na naman. Siguro I think Congressman Joey is last term siguro niya as congressman. Mababa na inigol siguro. Kaya yan, big lesson sa mga about sa MUP. Napaamot. Kaya mo, kita na mga padaba ko sa election baga, pagpaabot ang election. Promises. Pag nakaluwas na, tapos na ang Pilipinas kong mahal. Kaya yan. Magayon man. Ako retired na ako. Magayon, kung dati sana. So mga new interest lang ang tatamaan. So naka 20 na, dati sana. So mga percent na pinasabi niya sa mga new interest na ito. Kaya, pero kunyan, base sa kuya na impormasyon, nakulo na po ang nag-retire, nag-filing of retirement. Nagpakulong talaga. I think more than 500,000 na gayon. Saan makuha ka yan ang pambayad ang gobyerno? Because of pabusog-busog na pag-adal ng MUP pension law. Ang MUP po is military uniform personnel. Kaya yan po ang masilumot na sitwasyon dyan. Kaya ngunyan, election na naman, maabot ang eleksyon, next month, mapo na po sa SKN barangay election. Yan na, yaw na kita dyan. Kaya kita, ng mga katugangan ko, promises na naman yan. Kaya, yun ang masilumot yan. Okay, again,
Good luck sa State of the Nation address of our PBBM na mention duman nga sabi nga ni Idol SM. So teacher nga yan, nagrabing trabaho dahil lamang nga natingkog o natawan lamang ning increase. Yan sana. Kaya siguro ano yan, medyo pitawan na kasi ibang mga ehensya kang gobyerno. And at the same time, base duman sa pronouncement tan sa tuya na snapping mayor na si retired operation of sa panahon, second rin talaga sa PNP ito, si Magalong, nung during his talagang ano niya, so ano yan, pag-speech niya, siguro natanyog sa mga congressman how this Mayor Magalong deliver his comment, speech which regards with the corruptions sa Arga ito. Kaya ito, so corruptions, sa mga congressman gari tinamaan duman. Kaya iyan, igadala ng maray, dahil na nila maray kawan ng persang maray, so MUP, about pension law, new pension law. Yan. Kaya yan ang sitwasyon. Okay, now, bali po, sa papaabot po na this 28 Police Community Relations Month celebration. Yan, ini PNP Kasurug Bicol. 28 Police Community Relations Month celebration. Yan, online. Sabi digdi, get ready to rock with electrifying entries for the 28 Police Community Relations Month celebration. Okay? Online Battle of the Bands. This year's theme is serbisyong nagkakaisa para sa ligtas at maunlad ng pamayanan. And these talented bands are set to deliver an unforgettable musical experience. Yan. Prepare to be blown away as each band brings their unique style and powerful drum beats to the virtual stage, from soulful ballads to highly energy rock anthems. These musicians will captivate you with their incredible performances. But the real question is, which band will reign supreme? Show your support and make your best beats. Make your beats by clicking the link of entries that resonate with your musical soul. Join the thrill of the competition and witness the fusion of music and community service as these bands showcase their talent, commitment to creating a safe and prosperous society. Yan. Don't miss out this epic showdown of talent, unity, and the power of music. The stage is set, the bands are ready, and the excellence is building. Get ready to rock your heart and support your favorite bands in the 28th Police Community Relations Month celebration. Online Battle of the Bands. Let the battle begin. Yan. Ini po ang mga kairintadigde na mga bands. Firely Alley, yan. Firely Alley, Eriga City, Camarines Sur. Regional Mobile Force Battalion 5 Band, PNP Legazpi City. Red Hands Band, Sorsogon City. Tapos, Sorsogon PPO Band, PNP Sorsogon City. Bantayog Band, PNP Camarines Norte. Fire Lane Band, BFP Row 5, Legazpi City. Pro 5 Combo Band. Yan, gayon. Philippine National Police, Police Community Affairs and Development Group, Albay Police Provincial Office, Police Station 1, Naga CPO, Regional Mobile Force Battalion 5, Camarines Sur PPO, PNP, Catanduanes Police Provincial Office, Sorsogon PPO, Camarines Norte Police Provincial Office, Police Bantayog, PKG, Bicol Region. Yan, magayunin po na gigibuhon po about sa 28 Police Community Relations Month celebration, online Battle of the Bands. Yan. Kaya po magayunin po na ining mga in every probinsya kang PNP po igwa kitang mga tigbirilog na band combo
Yan, band combo Kasi sa Pro 5 po, dua po yan na dua po yan na separate po yan. Pag sabi po na Pro 5 band, yan lang po, so ginagamit po yan ng mga pagparada, pag may parada, may drills, at the same time, pag may mga invited na mga, yun sinda nag-iiriba. Pero may bilog ba sinda na pang entertainment, combo, Pro 5 combo. Yan, mga tiba yan. During the time when I am assigned sa Regional Headquarters Support Group, dati RSG yan, Regional Headquarters Support Group, kunyan, Regional Headquarters, RHSU, Regional Headquarters, Holding Unit, ganyan, yan. Yaon dyan po ang pagsasabi ng mga grupo ninda. Kaya welcome po and good luck po sa gibuon po kay ni na 28 Police Community Relations Month celebration online Battle of the Bands. Wow, baral-bala nini. Magayon ning dagugon. Yan. Okay. Yan, magayon po, magayon na anini Battle of the Bands. Rock on. Sabi ni rock on. Go go go. Gayon, magayon. Okay. Kaya sa mga member po kang kanya-kanyang probinsya na banda, good luck. Okay? Pag-karayunan nini kang tendang perform lively. Yan, sa iyo di lively na mga performance. Yan, magayon nini. Okay, good luck sa mga kairimadigdi. Yan. And also another is yesterday, ay ngayon po parang may activity po ang Region 5. Siguro ito na sabing inter-agency na tournament. Kanina, ginibo po ang opening dyan sa Albay Astrodome. Yan. Kanina, nahiling ko sa post na friend ko na may kaiba sindang mga other agency. Pagkabing inter-agency, for government agency offices like the sabi unta na ang Bureau of Fire, BGNP, yan, PNP, yun ang mga DOH, yan. Kaya taon-taon yan, Pigibo. Good luck po sa mga events, anong mga games na yan, and congratulations in advance sa mga winners. Good luck po sa mga players dyan sa gigipon po na inter-agency na tournament. Yan. Yun. Kaya magayon po na ang satuya ng mga inter-agency by through means of sports meret na magayon nun na ining mga event na ini. Pakulang po ini basketball pag inter-agency, may volleyball ini, basketball, dart, chess, table tennis, then badminton. Kaya itong mga panahon, pag nag-champion ka, there is a gift coming from the RD, Regional Director. Okay. Now, so nakalipas pala na ano daw ito? Sabado ito ngayon, Saturday, yan. So sa tuya ng mga other agency under pa ini kang in line with the 28 PCR month celebration. Ang picture man indang mga area ini po na sabi digdi the RFSO 5 personnel under the provision of Police Colonel Pedro Ramirez, Chief Finance 5, joined the relaunch of Pro 5 PNP Health and Food Bank intended to ensure the ample supply of relief goods that can be readily utilized whenever a major calamity or disaster strikes the province. This office distributed goto with egg to the benefited locals from the barangays of Talukto, Panuypoy, Magugun, Taplakon, and Kutmuning, Kamalig, Albay in line with the 28 PCR month celebration. Yan. Aram ko digdi suminabay dito hard chargers, RSTU 5, RFSU 5, Sufray, yan, naili ko Sufray doon, Sufray group ta po, doon sa ura, sabay digdi, sa ginibo na,
food bank, PNP Health, and food bank intended to ensure the ample supply. Yan. Kaya magayunan po na giniboy ninyo nung Saturday dyan po sa barangay na pag-mention ko dyan sa Kamaligalbay. Yan. Okay. As of now po, ang satuyan mga padabang mga evacuee, yaon pa giraray sa evacuation center. Inabot na sindaning bagyo, plus sumayon. Sumayon ta, pagbanggi, iguwa pang pula, nagluluwas, nagbubulos, pababa. Kaya yan naman ang pinaka matakot dyan, na so mga na-stock na mga red lava pagbanggi pagilingon, pag-aga, usok lang yan. Pag grabing oras na naman, kwarta na naman na yan. Sa magiging baybayan, tama daw ako tabi, pade, Ray, kwarta na naman yan. Yan. Kaya, ringat, pag grabing oran, pag ibinaba yan na, ano yan, o na mga baybay, or mga laban na yan, nag-turn yan sa, ano, sa pagiging, ano yan, baybay na yan. Okay. The time is 2:44. Dugay. Paano muna kita? Paano muna kita? Commercial break. Baga, ano na? Okay. Commercial break na. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mga isyong napapanahon, mga kwentong pinag-uusapan, mga balita dapat niyong malaman. Kasabay ang mga awiting inyong kinagigiliwan, pag-uusapan, hihimayin at papakinggan sa programa Kasurog ng Bayan. Kasabay ang nag-iisang Coronel on Air, Colonel Gilbert Utiba sa programa Kasurog ng Bayan sa Bicol Net TV. At ngayon, narito ang nag-iisa Coronel on Air, Gilbert Utibar sa Kasurog ng Bayan. Time is 2:47. Dugay. Okay, wait lang. Okay. Yan. Okay. So mga alam niyo po, mga important na shout out po. Okay? Magsabi lang po ko no. Para sa ko yan. Okay. Yan. Yan na. Nakul na oh. Nabuhay tawa sa ko yan. Okay. Before I continue, muling nasa screen, sabi digdi ni Madam Lelia Bon,
digdi na nag-school. So, sa DLSU, De La Salle, very good. College of St. Benilde, Sibunso. Okay. Kaya pala sa Manila ka, Manay. Oo. Arin yan, Manay, na aki mo. So, classmate yun ako ko, kabas yun aki ko sa BU. Or, senior dyan, so aki ko. So, kabas kay dinunoy mo, so aki ko, graduating class na next year sa Bicol University Nursing. Kung iyo yan, ako siguro. But, thank you very much po. Pagayon na yaon, inibanan mo so aki mo dyan sa DLSU. De La Salle School and University. Wow. Okay, Madam Lelia Bon, salamat na maray for viewing, watching to my program. Ingat po, padaba ako po kamo. And also to my padi, Arnel Lobas Lorina. Hi padi, padaba. Shout out sa amigo na si Padi Teng Milalyos ng NGCP. Wow. Opo padi, salamat na maray padi for viewing, watching to my program. Ingat ka mo ha sa pag-ayos ka mga kuryente. Mahirap na. Okay, sabi niya, okay, shout out po kay Padi Padi Teng Milalyos ng NGCP. Ang NGCP po, what meaning kayan? National Green Corporation NGCP. Hindi ko aram meaning kayan. Kamu pa diya? Okay na. Big shout out na padlabi. Si Padi Teng Milalyos ng NGCP. Diyos maray napon po sa Induga Boss, mga taga NGCP. Kung kara ka mo, mali numon ang albay. Yaon pirmi si Idol, si Padi, Dods. Yan. Thank you very much, Padi, for being watching my program. Regards kay Padi, kuya, kay Kayo, Gilbert, Lopo. Yan. Ingat kita, Padi, magka-bracket kita, Padi, pala sa basketball. Yan, sana. So, binararakit mo, so mga amigo, hindi din naman ang sirikuan sa ade. Basta na, Padi, basketball lang. Basketball is a physical game. Kaya kung nasi ko ka, pag niyalig sa referee, thank you. Pag niyalig na referee, nakolan, perfect call. Yan. Okay, good luck. Pare, ingat dyan. O naman, si Amiga Ferdinand Mamunde. Hello po, Amiga. Okay daw, Amiga. Regards po kina Sir Rans Borse Espirito. Espirito Santo Gary Mayor Ayi of Gibara Subdivision Daragalbay. Amiga, ready pagka-send mo tayo, hindi ko naman nabasa ini. Sige, basta okay, regards po kay Sir Ramer Borse Espirito. Kay Gary Mayor Ayi of Gibara, di po nga muna. Kaya sabi ko, nakita ko na ang mga wordings mo. Good, welcome sa Agila. You are the right path, Amiga Ferdinand. Welcome sa Agila. Yan, peta-peta sana. Pag natapos ka, pag in-invite ako ni Padi, Ayi, pag in-invite kami ni SM, pag kami duwa ni SM, in-invite, atin kami sa, nindo, ano yan, sa final nindo. Welcome para yun. Okay, good luck. Paging Agila ka na. Pag natapos ka tayo dyan pa Amiga, pati ayam, pati Agila, atamanon mo na. Yan. Yaman ka ng maray dyan. Dahil mo pig-greet, Amiga, si wife mo, na nasa Masbate. Anong pangalan kayo? I-greet ko. Di mo pig-greet. Okay, good luck pare. Salamat na maray sa pag-watching and viewing to my Kasurug ng Bayan program. God bless. So, Parmo, dyan sa Hannes Lag, sa Heart Chargers family, good afternoon. Okay, sa Joe Baldon, Joe Baldon, and Leo Luceriaga. Okay, Diyos maray napon po kay Joe Baldon and Leo Luceriaga. Makaribaga din ni Paday Arnel dyan sa NGCP. Ano magtatrabaho ini? Kaya kung hindi ni katrabaho, hindi makachat. Kaya good luck pare, ingat, mauranon pati ang pag-ayos kan mga kuryente dyan, ingat. Okay, sabi niya ni Amiga Ferdinand, regards po sa HCC family,
especially to Robert De Leon, Imelda Gavionsa Galao, John Dio Balagon, Marvin Bucalig, Benedict Marbilla. Ay, kanina pigalat ko. Kaya pag I'm happy na sa kuya ng mga padaba sa Heart Surgeon family naga-viewing and watching to my Kasurug ng Bayan program. Yan. Okay, ako na. Dublihan ko ha. Regards po sa HC family, especially to Robert De Leon, Imelda Gavion Sagalao, John Dia, and kulumpay na eh. Nailing. Kulumpay na eh. John Dia, Balagon, Marvin Bucalig, Benedict Marbilla. Happy birthday po kay Madam Golda Atutubo Loreno. Birthday pala nyo yan. Ma'am Golda, kumusta na so MG ta? Di ko na nagbakal sa imo kaya bumbongga ang birthday mo. Happy birthday po ulit kay kontrabidang biktima, Madam Golda Atutubo Loreno. And hi sa wife ko. May pigalat ko sa amiga. Inapigalat ko sa imo. Bago ang gabos, suagom nga nay. Na. Sabi niya, hi sa wife ko sa kay May Bahamonde didi sa balay, amiga. Wow, ngayon siguro break sinda, nakabakasyon man, amiga. Sige. Okay, good afternoon po, Ma'am May Bahamonde. Yan. Nagpaimbong po Isus Pilipinas kung mahal kaburubuto ng Diyos. Kaya talaga amiga ha. Okay, ma'am, welcome ulit at naka-vacation ka man sa Masbate Bagarayo. Uni si amiga Ferdinand, primis na di kaya padaba sa mga dog. Tapos sigang inom, hindi pa maintain ng beautiful life and at the same time, health is wealth. In all, sabi niya, hindi po nakabalik si Agom sa Masbate. Amo na yan. Amo ta, may gale warning kita. May bagyo kita. No sale of sea aircraft so whatsoever. Yan. Nung nasa ako sa nito kayto, sa Rapo-Rapo, nasa ako sa Rapo-Rapo kayto, pag may gale warning, na mauliwan ako. Pag may gale warning, tapos ng Pilipinas kung mahal, dumang kalukob sa police station mo. Dahil ka pwede maghali na masibray ka, na may gale warning, hindi ka agi, hindi ka malayo ka sa lagat. Okay, yan po. Okay, anyway, at least save si wife mo, amiga, and alatun ta lang, maulpa man yan. Matatapos man po ang yan, ang gale warning na yan, ining bagyo. Okay, again, good afternoon, Ma'am May Bahamonde at saka kay amiga Ferdinand Bahamonde. Pasensya na mama sa apo may amiga. Taamoy ng mga diyan kami nagsikat. Opo, sabi niya, more power po sa programa mo, amiga. Maintain ang gayon. We love you po. Maintain. Kaya, amiga, after you finish the requirements para po sa Agila, yan. Mag-anap ka naman ng mga perspective na very capable na maging Agila. So, may good record. Okay? Good luck, amiga, sa pag-join sa padabatang The Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles. Ano man kung man po ang mga president o kaya pabayan, sinda. Basta sa baba, mag-aramigo. Okay. The time is 2:57. Dugay pa. Yan. Okay, dugay pa. Okay. Mga padaba ko, sa panahon tayo ningon yan, na mas maray po na pirmi kita alerto. Okay? Alerto on whatsoever na mga dahil ang destiny ta. If our love, God, talagang iyon na talaga ang aldaw ta. Pura kita maginibo. But, syempre, isabi ta na safety is our primary concern.
Kung ano man po ang satuya ng mga pigigibo, ano man po ang satuya ng mga position, we should have to maging humble kita. Maging humble in the sense na sabi baga na maging mabubuot sa kapwa, maging mapinadaba sa kabos. Kasi kung ano man po ang mga wrongdoings na pigibuta, especially with our children, nailing po, arugon man na yan. Kaya ako na ugmaw na ako na maski tios, basta sararo, sarabay, gayon, may ribanan. And may mga challenges na nag-arabot, basta pakusugon talaga ang pagtubod ka sa Diyos. These things, mawara ko yan. Okay? Kaya, again, na kita always, pangadji, mag-agad kita ng kapatawaran, mag-agad kita ng safety, always. Sabi din ni Amiga naman, hello po din po sa mga listeners natin sa Balaguer, kay Boss Bert Duncan Santos, Harold Santos, Royski Mulieno, Tolski Montero, Bodes Montero. Yan, mga snappy yan, mga padapat yan sa Barangay Balaguer. Greet ko na tabi, Amiga. Yan mga yan, okay? And also sa padaba ko po na Team Gary, sa Veterans Family, Veterans Basketball Club, sa Gabus po na member, and advance congratulations sa tuya kung manggana kita mamayang gabing game. Basta ang rason ko, ang motto ko sa basketball, tagurang na kita mga padaba ko. Ako, maski dai ako makapuntos, basta makapagdepensa ako ning tama, makakutabang ako sa team, no points, basta makadepensang maray, use your foul, kung kailangan, go ako dyan. Yan. Taon yan, dahil na, kung kang panahon, snappy kita, ngunyan gurang kita, ang purpose ko lang is pagpapawis. Because basketball, working, lahat po. Naglairiro ang kabos. Footwork mo, mental mo, yan. Yan, kaya yan. Tagaray po, the time is 3:01. Ang lingkod po ay mag-out na muna. I have very important na dudumanon man. Again, sa mga viewers ko who is watching to my program, God bless po. Always remember my password. Padaba ko po ano. Siyempre, mga padaba ko ng mga father de familia, mother de familia, please observe safety while you are driving because the road is wet. Yan. Mahirap na po pag may problema. Our respective family is waiting for us na makauli kita. Kaya safety is our primary concern. Vice versa yan po. Okay, again, this is your Kasurug ng Bayan program. Gilbert Bolivar Otibar. Maintain ang gayon. Kan padaba kong daragang magayon. God bless. Peace be with you.